tubig sa upoy ng duyan. Si nanay, si tatay, di ko babayaan. Palaging nabuo ang sakuyang utang. Si pagdarasa ko, di siyang nabulan. Gatas kong sinusuk, di ko mabayaran. Ay nanay, ay tatay, kung ako umalik, ihigaw mo man sa gabus mong aking. Magkakuha ka man, di makakasalit. Dahil makaarungan sa ugali. Kasing batang inaakay, inaalalayan bawat maghambang. Nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita. Walang kamugas niyong pag-aruna. Ngayon kayo'y matanda na ng hihinay. Kami naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ay aalalayan at aakayin. Pag lumuluha ay patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang noon ng halik. At kapag gabi ay malapit, iyayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin ang pupunta na pag-ibig. Happy birthday po, Lola. I love you, Lola. Lola, I miss you, Lola. Pupunta na lang kami dyan pagdating ni Papa. Sana marami pang birthday dumating. Salamat po sa lahat. Hello, Lola. Hello, Lola, kay Lola, dali. Flying kiss, flying kiss. Ikaw din, dali. My sweet grandma, I wish you to always be happy and healthy. God bless. Happy birthday. Boom! Happy birthday, Lola. God bless you po. I miss you so much. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lola. God bless you. Po, Lola. Love you po. Happy birthday po. Happy birthday. Happy birthday po. Ingat po kayo palagi. Miss you po. See you soon. I love you po. Hello ma, kumusta? Happy birthday. I love you. Miss na kita. Pasensya ka naman, di kami nakauwi dyan. Sabi ko sa'yo, palakas ka. Para makapunta pa tayo sa Maynila. Magkapasal tayo doon kay Anda. Pagkatapos nitong pandemic ha. Hindi ko maalam kung paano tayo pasalamatan sa lahat na sakripisyo mo sa amin. Kahit sobrang tulad ko, sobrang tigas ng ulo ko, pero andyan ka pa rin para unawain ako. Kaya sabi ko, ma, ngayong araw na ito,
dapat enjoy ka, huwag kang malungkot, mag-relax ka lang para humaba pa ang iyong buhay. Kaya happy birthday ma, I love you. Hello. Happy birthday, Mother. Happy birthday to you. I love you. Long life. Stay safe. Okay? Okay, bye-bye. Po kami ngayon sa iminginin ka aldawan na sana dakil pang mag-aging birthday sa buhay mo. Sana maglawig pang buhay mo. Yang kami hindi gabos. Birthday sa imo na sana maglawig pang buhay mo. Na mayo ng ibang gurangiti. Sana lang nawawalat-wala. Happy 84th birthday, Grandma. Ako po si Eden, asawa ni Richard. Ako po si Richard, yan apo nyo. Salamat sa alaga sa akin, yung bata pa ako. Naalala pa kita. Love you. We love you. Bye-bye. Go, go. Kin, dito ka. Kin! Kanta! Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Gili ka. Happy birthday, Lola. Galing. Dali, go. Happy Birthday, Lola. Dali. Happy birthday, Lola. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola. Go. Happy birthday, Lola. Dali. Happy birthday. Hi ka, hi. Flying kiss pa, flying kiss ka pa. Flying kiss. Dali na. Flying kiss na. Flying kiss kay Lola, dali. Hi, Lola! Hi. Hello! Palakas kayo! Happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola! Lola. Hindi ka naman makita eh. Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday, Lola! Lola. Ano ba yan? Hindi ka nagpapakita. Hi, Lola! Happy birthday! Hi, Grandma. Happy birthday. I cannot be there right now, but I really wish I was. I haven't seen you in a long time, so hope I can visit you soon. Take care of yourself and the family. I love you and I miss you. Bye-bye and happy birthday again. Happy birthday, Lola. Sana mag-alawig pa ang buhay mo. Makaiba mi pa ikang haloy, padawa mi ka. We love you. Hi Lola, happy birthday. My birthday to comes. Keep safe po, pero may mag-ingat ka. Pero may dyan, miss me na po ika. Magpakasog ka lang ito yung rumita. Siyempre, may pa ika makaiba na aloy.
Sana po makabakasyon ka man dito sa Legazpi. Miss din na po ikaw. Love you. Happy birthday. Ano na? Hello, Lola. Happy birthday. More birthday to come. Happy birthday. Miss you. Mwah. Hi, Lam! Happy birthday, Lola! Malapit na tayo magkitala. Pagkatapos ng lockdown, pag pwede na bumiyahe, pupuntahan kita dyan, ha? Hintayin mo lang kami. Lagi ka magpalakas. Mag-ingat, huwag lalabas. I love you, La. Happy birthday! Happy birthday, Lola. Ingat permi. Sana makadigdi ka na. I love you. Boom! Happy birthday, Lola! God bless you po. I miss you so much. Happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola! God bless you! Happy birthday, Lola. From me, baby Liam, my 5-month-old baby, and Buboy. Unfortunately, Buboy can't be with us in this video today because he is currently at work. But I'm sure that that you are in his thoughts, particularly now that it is your birthday. We wish you the happiest birthday, and we hope that you have more birthdays to come. We hope that you'll always be at the pink of health, and hopefully one day when travels are already permitted or allowed, that we will be able to visit you there in Bicol. Okay, alright, say happy birthday, Lola. Okay, Liam. Okay, hope to see you soon, Lola. Enjoy your day. Bye bye. Hi, Lola. Happy birthday po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Lola. Happy birthday po, Lola. Bye-bye. Bye-bye. Ayan tayo nagrugay. Ayaw. Ayaw. Kakarigos. Yun na. Ma, happy birthday. Bigyan ka pa ng mahabang buhay dahil ang dami mo nang pinagsakripisyo sa amin, lalo na sa mga apo mo. Ma, wag kang mag-alala. Mahal-mahal ka namin. Happy birthday, Ma. Kanta na, isabi na. La, happy birthday. Kinaman, tawag na. Lola, happy birthday! Kanta lang may alin namin sa'yo, wala kami pera eh. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday. happy birthday to you. Salamat, Ma. Happy birthday ulit. Stop mo You na. can isip ko. Nandito kami, nagmamahal sa'yo. At nagbabati kahit na wala kami sa piling mo. Lagi kami ano sabi na? Tabay. Pantabay. Kahit mo lagi ka. Ano mga sakot? Na. Happy birthday na lang. May bangko kang kakilala. Pahagad na lang ng Kamuting tao dyan oh. pulutan.
Vilma. Happy birthday ulit. Isabay mo na lang kami sa handa mo. Kung mayroong handa. Sige na, tama na. Happy birthday, ma. Happy birthday lang. Pasalamat ako sa inyo. Pasalamat ang alawig pa ang buhay ka. Magkailingan pa. Salamat sa inyo.